God is love, so love is God. So, don't judge anyone because lahat tayo ay hindi perfecto. Correct. So, guys! Ako, pag magsasabihin ko yan, meron pa sabay gano'n, get over yourself. May gano'n. Oo, oo nga. Get over yourself. Aray. Diba yun, parang nga ba yun? Dali, ano to? Na kung, ang mga tao sa paligid nila na dapat unang-una sa lahat ay wala silang pakialam. So, ang tawag sa kanila in short sa Tagalog ay chismosa. Korekong. So wag kayong chismosa, guys. Eleanor Roosevelt. Call me Eleanor Roosevelt. Opinion. Nagdi-diskusyon. Diskusyon! Diskusyon. Okay. Yung mga yes. matatalas na naisip. Watching us, and you keep on requesting na mga bagong challenges na gagawin namin together with Brittany Bax, of course, my favorite challenger. Here we go! So now, ang gagawin naman namin for today is translating English to Tagalog. So, the catch is, duguguan ng nosebleed tayo dito. So, ang mangyayari... So, ang mangyayari is, we are translating English difficult phrases. Yun mga na-ready ko. At sa kanya naman ay? Mga English quotes na ita-translate to Tagalog. Yes, so, pagalingan to, pagalingan. Ha? Patalinuhan to. Actually, minsan mas mahirap pa nga ng yung sarili nating language. Kasi minsan, there are specific phrases kasi na wala siyang direct translation. So, meron ako mga nireding ganun dito. Para so, mas madaling i-express yung English. Okay? Pero so, since siya yung guest ko, mauuna siya na bubunot. So, we're going to give you five, each for five, like, for this content. Para at least, hope mag-enjoy kayo sa vlog, guys. And, let's start! Okay. Ay, so you're the guest, so you're the first one. Okay. My gosh. English phrase number one. Naku. Kailangan eh. Napakahap! Wait. Ako magbabasa. Oh, because sige. Meron tong sagot. Ah, okay. Sinulat to. Okay. Ipa-flash ko na lang sa screen kung ano yung nabunot niya. So, it's translate to Tagalog this. Birds with the same feather flock together. Oh my gosh. Birds have seen... With the same feather flock together. Diba, hindi naman necessary yung pagkakaitin mo. Depends diba? To you. Whatever you, how you want it to be translated. Birds have same feather flocks together. Oh my gosh. Ang mga ibon makakaparehas ng... Birds with the same feather flock together. Since it's ay, English phrases, even the meaning or direct meaning, kung paano mo pagkakala mo, it's up to you. So, game. So, ang mga ibon... Lumilipad. Yan talaga kala mo meaning niya? Hindi, syempre. O, dali, game. Sabihin mo nga kung tama. So, yung mga tao na may magkakaparehas na pag-uugali or magkakaparehas na... Baka sabi mo kanina birds. Dapat birds. So, eh, kasi, di ba, depende nga. Sige. So, magaling. Yung mga tao magkakaparehas ng kilig, magkakaparehas na... pananaw sa buhay. Sila true. Yung mga nagkakasimpisipo. At nagtagpagpay. Guys, ang talino. Pero kung gagawin natin siya, ang mga ibo. Kasi, so it depends kung talino. Siyempre, bibigyan natin yung correct translation. Uh-oh. Pero depending sa naiisip dun, no? Oo. So, malalaman natin. Malalaman natin yan. Oh my God, ako na. Okay. Madali lang to, ano ka ba? Mga sikat na quotes to. So that's number one. Mga tao, sabihan mo din ko sino yung ano ka, yung nag-quotes nito. Huwag na ano to, pinahirap lalo. Nakalagay dito. Oh, sige. Wala ba dyan yung sagot? No? Wala. Okay. Sige. So, eto na. First English quotes. So, my turn. Na itatranslate in? Tagalog. Ay, in Tagalog. English to Tagalog. English to Tagalog. This challenge, okay. Naguluhan. Oh my God.
the winner is? Ikaw magbasa. Ako magbasa. Kasi ako may sagot lang, okay. Kaya tinatago ko eh. Ay, very nice, this one. Okay. Tough times never last, but tough people do. Ay, ang taray nun. And according yan kay Robert, kita mo, hindi ko mabasa yung ano ko, sulat ko. Oo nga, girl, ang pangat. Sahiware, whatever. Basta si Robert, paring okay. Robert. Galing. Tough times never last, but tough people do. Okay. So for me, in Tagalog, yung mga matitibay na tao, ay, matitibay na, what is that? My God. Tough times never. Mm-hmm. Yung mga problema or may hirap na sitwasyon, ay na nangyari sa buhay natin will never last. Ano yun? Shit. Nahirapan ako sa Tagalog kasi! Diba? Ano yan, girl? Nakakaasar. Mas okay pang Englishin ko na lang. Tough times okay. Never last, but tough people do. So, yung mahihirap na sitwasyon or problema, hindi siya magtatagal. Mm-hmm. Pero yung mga matitibay o matatapang na tao, sila yung mga natitira or whatever. Ang hiyari ng Tagalog! Okay. Mas okay pa English. Diba? Saya, saya nito. I like it, I like it. Matali. O, diba? Malalaman niyo po kung gano'ng kaka-sharp ang aming mga minds. My God! Alam niyo ba, mas gusto ko pang nag-speak yan. Hindi naman tayo, ano, no, nang magaling sa English. Pero, since dito nga kasi kami outside Philippines nag-work, nasanay kami ng English. English yung pag-uusap. So, nahihirapan kami. Pero, siyempre, magagaling pa rin kami mag-Tagalog. Yes, hintayin niyo yan. Yeah. One pa lang to, number one. Yes, so yan yung amin. Okay. Number two. Bakit ako ang bumunot? Dapat yung guest ang bumunot. Diba? Lola. Oh, pero by the way guys, nasa loob nga pala kami ng kotse. Yes. Para maiba naman yung environment ambience natin. Yes, gusto naman namin na hindi kami laging nasa room. Yes. At para maiba naman yung emote. Wait, ayaw nga pala, sorry. Quest, yes. Answer. Yes. So, para naman may bago tayong mga bago nakita. Yeah. And napakainit kasi din dito. Summertime here in Dubai. Okay, number two. Oh my gosh. Okay. All right, this is my favorite question. Na nung sinusulat ko to, natatawa na ako kung paano niya to i-translate. Game is square root of x raised to the power of 10. Square root of ano x? Of x raised to the power of 10. What is the Tagalog of that? Oh my gosh. Ay, diba, mathematics yan. Alam mo yung brain cell ko, parang natatago siya. Pwede mong idirekta. Girl, pwede mo siyang idirekta according to the word? Or baka meron kang alam talaga na meaning square root of? Square root of x raised to the power of 10. So it's mathematical equation. Alam mo, pinag-arali naman natin yan. Oo, diba? So, para sa Tagalog yun. Sige. Square root. Okay, square root of x raised to the power of 10. Dugo, hindi ko kaya. Kailangan i-try mo. Square root of square x. Root? Square is... Tagalog! Ano ba yung square? So, sige, kahit kayo isipin nyo kung anong Tagalog yan. Ano ba yung ano ng square? Oh, babaan ako ano lang. Hala, hindi na ako marunong talaga. Mag-ano, baka palayasin ako sa Pilipinas. Kapag square root of x. Nung nakita ko tong question na to, kasi nag-research pa ako ha, para sa kanya. Square root of x. Raised to the power of 10. Siguro man 10, madali na yan. Oo, 10 yun. Square root of x. Square root is, dalawa. Di ba square root ba yun? Girl, Tagalog ng square root. Dalawa? Di ba number 2? Oo nga. Dalawa? Meron akong gustong tungkulin doon. Ano? Sige lang. Yung matumbok. Square root. Square root is, square na. Oh, square, ano? Oh my God, triangle, triangulo, di ba? Parisukat? Parisukat? Ano yung parisukat? Parisukat yung square? Hindi, mali ko. So guys, square guys, root of... Sandali, kayo din. Sige, habang nanonood kayo nito, isipin nyo yung Tagalog niya. Oo, tulungan nyo ako. Square root of x raised to the power of 10. Sige. To the power of love-love, yung alam. Ano? Oh, bibigyan. Square root? Square root. Anong Tagalog square root? Root is... Ano ugat? Alam, alam ko. Square is nakalimutan ko okay. Yung square. Eh, ang Tagalog. My gosh. Parisukat niya. Parisukat na... ugat na parisukat? Parula ko dito si Ethel Buma. guys, tama ba? Square root of x? Parisukat... Square root. Parisukat
na ugat. Race. No, parisuka, parisuka. Square root of x. Ano 'yon? Square root of parisukat? Parisukat na ugat. Okay. Basta 'yun ng okay. Ano. Okay, what is x in Tagalog? Square root of x. X, parisukat ugat x. Oo. Okay, and then kaliwali. Raise to the power to of the, 10. Raise is itayo. Or stay. Raise. Oh, vale. Raise to the power sa malakas. Nakasampo. Basta 'yon. Guys, hindi ko kaya. Hindi kaya ng brain cell. Alam niyo sa algebra, ano lang ako, ano 'yun? Huwag ka mag-alala kasi kahit kayo, hanapin niyo rin 'yan. Yun nga sa algebra, ano lang ako, pasang awa. O, oh, diba? So, sa mga ako. Math teacher pero, dyan. Pero, dito kayo magtataka. Naging ano ako? Best in math? Accounts. Ayun yung work ko. O, diba? Administrator to, guys. That's na, patient accounts. O, biro nyo, naging patient accounts. Tapos, ano, square root lang, di alam. Malagta, diba? Hindi, kaya nga, kasi sila din. For sure, kayo, tinatry nyo i-google yan. O, sige, ha? So, square root of x, final answer, parisuka? Naugat. Naugat of x. Ng ekes. No? Raise to the power of 10. Ano yung sinabi ko? Itayo. Raise. Itayo sa... The power of 10. Lakas ng 10. Parisuka ugat ng ekes ang sabi niya, na itaas sa lakas ng sampu. Okay. Oh, diba? So, actually guys, nahirapan talaga akong hanapin ang sagot na to. Mm-hmm. Pero, ito lang yung majority ng sagot na nakuha ko sa internet. Uh-oh. Nagtanong din ako. Kung alam nyo yung sagot, comment correcto. Below. Uh-oh. Kasi gusto ko rin talaga malaman. Alright? Ang nakuha ko lang is parisukat ugat ng X. So, tama yun. Pero I think it's a funny way of translating kasi there's some words na walang specific translation. I think kasama to. Pero ito yung majority ng mga sagot nila sa internet. Parisukat ugat ng ekis, itaas sa kapangyarihan ng sampu. Oh, di ba? But I know it's not it doesn't correct. Have a direct translation, but if anyone out there knows about this one, especially mathematics wizards, please comment below. Meron ako mga friends. Mga ganyan. Yeah, may mga friends ako. I'm not sure about it. Why pa ba yung mga yun? Pwede nila sagot yan sa atin. Kita mo na nga, matay na sila. Nag-iwan pa ng sakit sa ulo para sa sagot. Nagtaga tayo dito, girl. Oh, game. Ako na. Okay, it's your turn. Number 2, my turn. Sabi ko sa iyo. Kiri. Oh my gosh. Diba? Okay. Strive not to be a success, but rather to be a value by Albert Einstein. Wow! Napakaseryoso! Diba? Okay. But it's nice. Strive to be a success, but rather to be a value. Okay. Magsikap, hindi para umunlad, kundi para magkaroon ng halaga. Ang talino ko! Albert Einstein! Ako si Alberta Einstein! Ito pa yung nawawala ng halaga. Sino mas po diba? Ano? Oh my god. Diba, ganda. Oh, saya. Dapat guys, habang nga to, nag-iisip din kayo yes. Ha. Para at least. Maano tayo. Yes. At the same time, gawa din kayo ng content yung ganito. Oo. Nice. Oo. Yes. Parang, ano kapatua, yun? Pampala. Pag mo nakuha, itatabi ko to. Ayan na. Okay. Mas masarap yung ganyan. Pero syempre, dahil sinugurado ko na masyado siyang seryoso. At ako, sinadya ko talaga na maghanap ng mga salitang ganito. Yes. Okay, number three. Pretty box turn. Three. Okay. Ay, hindi pala ako. Ay, oo nga. Sige. Game. My gosh. Number three. The struggle is real. Okay. Okay. The struggle. Ano sabi mo, girl? Yung paghihirap ay totoo. The struggle is real. Paghihirap ay totoo or mga, hindi naman trials, para trials din. Sige, go! Yun nga, yung para mapagsubok. Okay. Ay totoo. Mapagsubok ay totoo. Okay. The answer that I found, syempre iba-iba naman yung lalim ng Tagalog, but malapit yan. Tun, ang meaning niya is tunay ang pakikipaglaban. Laban. So like, yung ano sinabihin mo? Ang paghihirap ay... Ang paghihirap, hindi, pati yung isa. Ang mapagsubok. Pagsubok or pakikipaglaban. Laban. Ay totoo. Yes. Very near. So again,
kung may, kung against kayo sa answer, comment below. Oo. Okay. Number three. Cosmising. Marupok. Ikaw naman magbasa. Okay. Masyado na akong pagbibo na ako lagi. Oh, mapala ka nila. Napakahaba, girl! Great minds. Okay. Ito maganda to. Oh, sige. Meron nga rin ako ano dito. Para ka mag-advise niyan. Oo. Great minds discuss ideas. Okay. Ito, very popular na eh. Average minds discuss events. Ah, maganda rito. Nagbibigay tayo ng information. Small minds discuss people. Ah, okay. The Eleanor Roosevelt. Yes! Yun din naisip ko nung huli. Okay, pahiram niya dahil masyadong mahaba. Kailangan ko sa hirap. Okay, translation of great minds discuss ideas. For me, yung mga may matitibay o matataas na level ng pag-iisip, they are... Oh my God. Ay nagkikipag... Ay nag... nag ano bang Tagalog ng discuss? Nag... Huwag ka mo kumigyan ako naghuhula. Okay, ganyan discuss ideas. Ng mga opinion, nagdi-diskusyon. Diskusyon! Diskusyon. Okay. Yung mga yes. matatalas na naisip, matatalas ang isip, o matatalas ang intelektual na pag-iisip, ay nagdi-diskusyon ng about sa mga ideya, or idea, opinion, idea. Ideya. Yes. Okay. Average minds discuss events. Okay. Yung mga normal na pag-iisip, not normal, like, Yung tama naman. Yung tamang pag-iisip. Tamang pag-iisip mo, hindi naman sobra. Exemplary. My God, English din. Hindi mataas na... Basta yung normal na pag-iisip or middle class, whatever, sa gitnang level. Nagdi-discussion ng about sa mga pangyayari. So, kung may nangyayari dyan, yan yung mga pinag-uusapan nila lagi. O kaalaman yung sa una, great minds, matatalas sa pag-iisip, nagdi-discussion ng about yes. sa mga karunungan or matututunan. Or whatever. Ano sinabi ko? Yan nga, yung mga discussion ng mga ideas. Ng mga ideya. Okay. Ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Yes, ako din. Pinaka-favorite. Small minds discuss people. Because, Tagalog, ang maliliit ang pag-iisip o ang mabababang intelektual, not, I'm so sorry for the word, ay mas kadalasan pinag-uusapan nila. Ang hirap mag-Tagalog pa. Hirap mag-Tagalog na tuloy-tuloy. Pinag-uusapan nila ang tao. Na kung, ang mga tao sa paligid nila na dapat unang-una sa lahat ay wala silang pakialam. So, ang tawag sa kanila in short sa Tagalog ay chismosa. Correcto. So, wag kayong chismosa, guys. Eleanor Roosevelt. Call me Eleanor Roosevelt. Diba? Are you happy with the my translation? Yes, okay. That's so, correct. Matutunan nyo rin kahit nag-challenge tayo. Yes. Na okay? Diba? Ang ganda pag-aralan na pero aminin nyo, madalas natin nakikita yung mga ganitong quotes. Oo nga. Diba? Pero pinahihirapan mo kung haba ng quotes ko, guys. Pero, pwede natin to. Again, great minds discuss ideas, average minds discuss events, small minds discuss people. Okay? Yes. Thank you so much. Okay. I, thank you. Okay, number four. Bilis natin, ay. Oh, yes. Ay, naku, yan na yung mga squares. Number four, her turn. Trip the box turn. Okay, so malapit na tayo matapos. Last two for Borobas. Diyos ko, ano naman ito? Alam mo, parang feeling ko, pagkatapos nito, kailangan kumain ng maraming mani. Mani, guys. No, mahigap talaga. Nasanay na tayo eh. Okay, game. Get over yourself. Get over yourself. Yes, alam mo ba, nung nire-research ko to, yung pala meaning nun. Diba ano to yung expression to eh. So pwedeng not directly but yung meaning, kahit yung meaning parang yung kanina ano natin. Get over yourself. So what is the translation in Tagalog? Get over yourself. So ano ba? Kaya nga ito kinonsider talaga nila na hardest English phrases. Mahirap talaga siya. Get over yourself. So ibig sabihin ano tawag ko? Nasa dulo ng dilak pa kitingin. Kasi nga sanay ka ng ano eh. Ano, get over yourself. Ako, pag magsasabihin ko yan, meron pa sabay gano'n. Get over yourself. Oo, oo nga. Get over yourself. Aray. Diba yung parang ano man. Ano ba yun? Dali, ano to? Ano, kaya mo yan, girl. I will always support you, friend. Brain cell ko dumudugo. Nakikita nyo na ba? Get over yourself. Kaya mo yan. Ganyan din ako nung
Ano ba ito? Nung sinusunod kita, actually susunod ko doon sa office ako, tinatanong ko rin mga colleagues ko, kahit sila, oo nga no? So kayo, manghula kayo ha, huwag kayo mandaray ha. Kung gusto nyo sumagot, comment lang kayo. Ano nga ba? Get over yourself. Question number 4. Get over yourself. Excuse me. Ano nga, yes, nalabit ka doon. Diba? Parang... Hindi pala question, phrases. Oo. Phrase. I-ano mo, parang, hindi naman mind doon. Okay. Help your bit. Sige. Help your... Tagalog-Tagalog English din niya sinasagot ko. Get over yourself. Ayun ko po nasa ko yung dugo. Ako pati dito. Lumalabas. Lumalabas yung utak. Ano? Get over. Move for art. Hindi, ba yan? Iaano mo na. Art. Art. Hayaan mo. Ano? Basta malapit ka na doon. So just tell me if suko na. Ha? Ano wala akong pakialam sa'yo parang. Okay, yun ang ibig ko sabihin. Pwede. Pwede siya pero malayo part pa kasi expression din yung sagot niya. Pero ang nakalap ko, yes. So ang nakalap ko sa internet na majority ng mga answers ng translation ito is pigilan mo ang pagiging mayabang. Mayabang. Ah, talaga? Diba? I told you. Sabi ko, bakit yun? Yun ba talaga? Then, yes, kahit sa kasama siya talaga siya. Meron kasi ako nakitang site na kasama na yung Tagalog. So, eto yun. Pigilan mo ang pagiging mayabang? Yes. Actually, meron din siyang YouTube channel na parang educational channel. Niresearch ko sa YouTube, sa Google, eto talaga lumalabas. Sabagay, so, oo. That's number 4. My gosh, kita mo mga guys, ha? Yung mga simpleng mga maliit. But again, anyone... Short sentence, yes. Pero may malaking deep meaning din pala. Talaga. Anyone na may masasabi, ayun ang reaction or hindi yan ang meaning na alam nyo, comment below para matuto tayo lahat. Yes. Diba? Educational nga, diba, ang ating content. Perfect. So, it's your turn. Okay, number 4. Miss Universe number 8. Okay. The best preparation for tomorrow, I love your quotes, is doing your best today. Ay, sino na magsabi niyan? H. Jackson Brown Jr. Oh my God, si comparing si Brownie. Oh, i-search niyo rin yan, guys. Okay. Yeah. Yung mga sikat na... Phrases. Yes. Ah, quotes sa'yo. Quotes na pinagsusulat ng ating mga magigating na tao. Okay, pahiram dahil mahaba. The best preparation for tomorrow is doing your best today. I'll make it simple, parang medyo kaya ko siya ng mabilisan. Sa Tagalog. Go. Ang pinak... The best. Ang pinakamaganda or ang pinaka... Ang pinakamagandang preparasyon para bukas ay ang paggawa ng pinakamagaling mong paraan today. Or pagiging magaling mo today. Mm-hmm. So, parang... Kesa mag-prepare ka... Yung parang ma-prepare mo ang sarili mo sa kagalingan, sa future, is... Yung paggawa mo ng kagaling... Tagalog ha? Paggawa mo ng pinaka-best or pinaka-kagalingan mo pagsisumikap mo ngayon. Yes. Because it will give you the... Better tomorrow and future. Actually, and I thank you. Oh my God, dami ng sana. Ang hirap kasi pero yun. Pero yun na yun. Nandun yung thoughts. Yeah. Yun ang importante. At saka actually, mas mabilis siyang i-explain in English. Oo. Masano siya talaga sa English. Sa Tagalog talaga medyo kakalika. Kasi pwede mo pa siyang ma-explain in English yan eh. The best so doing today, don't wait for tomorrow because whatever you're doing today, it will give you the best life in the future. Yes. Correct ka may check. Okay, last two. Now, yan ay number 5. Yes, number 5 of Tip the Vax final phrase. OMG. Time. Okay. Diba, natututo na ba tayo? Okay. And the winner is? The final phrase. And, no pain, no gain. So, lagi natin nakikita yan, diba? Lalo na sa mga gym. So, parang ano lang yan, mga ano eh, mga friends. Yes. Sabi ko, para siyang ano. Ano lang siya yung, kung hindi mo pinaghirapan, hindi mo malalasap talaga. Yes! Diba? Yes. Lahat ng bagay na, gusto mo na magandang resulta, kailangan mo paghirapan. So, ngayon diba? Na kayo dun, guys. Diba? Comment lang kayo. Kung hindi kayo, sabihin nyo, hindi kami, kailangan namin ng another pag-aaraw. Para matuto tayo. Natin lahat. Okay, last. Pero it's nice, right? Yeah, it's least, very educational. Yes, I like it. Okay, game. Okay, last one.
Last one! Ah. Ay, okay. Yes. Okay, candidate number 10. Okay. If you judge people, okay, you have no time to love them. Mother Teresa. Okay. Diba? If you judge people, you have no time to love them. Mother Teresa, I love you. Yeah. Kung nasan ka man. Kapag nang husga ka ng tao, or kahit sino pa man na tao, then wala kang oras para mahalin sila. Kahit sabihin mong mahal mo sila, halimbawa kaibigan mo, sabihin mong mahal mo ang kaibigan mo or kaibigan kita, pero sa oras na hinusgahan ko siya, behind her back or in front of her, still it's not about friendship or it's not about love. Yes. Hindi mo siya mahal. So, kasi ginudge mo na siya eh. Kasi, God is love. Again, I love this saying. Lagi ko ito sinasabi, God is love. Ah, God is love. God is love, so love is God. God. So, yes, don't judge anyone because lahat tayo ay hindi perfecto. Correct. So, guys! So, I hope you enjoyed this vlog. So, nice. Meron man mga answers na you're not actually na nag-agree, not agreeing with our answers, comment below because we also want to learn something new from you guys. So, kung if ever naman, whatever yung feedback nyo, kaya lang, hope nag-enjoy kayo for this vlog. Again, guys, thank you so much for supporting us. Thank you so much for always requesting for challenge. Hanggat naglaramis kayo, gagawa kami. Okay? So now, kindly follow also my friend, Trip ni Box. Kasi mag-e-enjoy din kayo and we almost doing these things together. So kindly like, subscribe, and hit the notification bell for future updates. Always remember, guys, always choose to be happy and put God first. Thank you! Bye! Bye. Happy ka ba? Of course!